pare, si Arnel Mancha. Kahit anong category, all under the sun. Okay? Huwag po kayo magtaka pag natamaan nila agad yung tanong kasi ang lalaki ng noo nila. Reflection. Number 7! Go, Alan, go, go, go! Di ba malaki ilong ko, friend? Ano ba? Okay! Ready? Ilang minuto? 2 minutes. 2 minutes? Huwag ka naman daya. 2 hours. Meron ka pang 1 hour and 59 minutes. Asa yung sombrero? Asa yung sombrero? Sombrero. Maraming salamat po kay JJ. Cortes na sombrero. Maraming salamat. Maraming salamat. Saan yung oras ang payo pala? Ito na. Timer starts now. Mahirap yun. English, Tagalog. English, Tagalog. Wala yung star, Ben! English, Tagalog. English, Tagalog. Wala ka. Wala, manda tayo mo. Sigurado.